Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Okay na. Okay na, direct. Diyan na pala kayo. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So Hi everything! Okay, kahapon guys, nag-post tayo sa Ralph.tv sa Facebook page natin ng Guess the Logo para sa ating content for today. So ngayon, i-reveal na natin yung sagot dun sa Guess the Logo. By the way guys, ang clue natin sa ating Guess the Logo ay hashtag mobile app, hashtag photo editing app. Hi everything! Okay, first logo. Itong logo na to, ginagamit ko to kapag yung mga pictures medyo madidilim. Kasi meron siyang feature dito na pwede mong i-lighten yung specific area ng picture mo. So yung logo na to is Snaps. Every energy got the energy got me. So yung next logo natin, ito na-discover ko to 3 years ago. Noong una, hindi ko siya ginagamit kasi akala ko may bayad siya. Ayoko nagda-download ng mobile application na may bayad. So para kasing sayang lang. So eto, hindi ko siya ginamit until nalaman ko na libre lang pala siya. So na napag-aralan ko siya kung paano gamitin, na-amaze ako kasi ang dami niyang options para i-enhance yung photo. Especially yung color combination. So yung logo na to, so yung mobile application na to is LIGHTROOM. Every energy got the energy got me. Okay, so yung next application natin, ito, ang gamit na gamit ko yung application na to kasi every time na magpo-post ako sa social media, as in lahat dumadaan sa application na to. Okay? So, ang gusto ko naman sa kanya, ang dami naman yung options sa built-in filter or yung mga naka-ready na filter na i-adjust mo na lang siya para makuha mo yung perfect na filter para sa photo mo. So, yung next logo natin is VSCO Every energy got the energy got me. or yung tinatawag natin na VSCO. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce pero yun. So yung next application natin guys, recently nag-trending to. Especially yung filter niya na nagka-cartonize or parang nag-oil paint yung image. As in, gumising ako ng umaga na punong-puno na yung newsfeed ko ng magkakamukhang filter. Pero syempre gumawa din tayo nun, di ba? Okay, so yung next logo natin is PixArt. Every energy got the energy got me. Hi everything! Shoutout natin yung mga nag-comment ng kanilang mga tamang sagot, okay? Okay guys, so thank you so much sa lahat na nag-participate sa ating Guess the Logo Challenge. Hi everything! Okay guys, so for today's vlog, kung mahilig kayo mag-travel and mag-take ng photos kagaya ko. I mean ako, I used to travel a lot before because of my job. So I had a chance to visit different places and take photos using mobile phone and camera. But then, before ko siya i-upload sa aking social media account like Facebook and Instagram, ine-edit ko muna siya. And marami nagtatanong sa akin anong mobile application yung ginagamit ko para mag-edit ng photos. And for today's vlog guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng photo using Lightroom and VSCO. Like this! Hi everything! Okay guys, so before we start, make sure na naka-download na yung Lightroom and VSCO sa mobile phone nyo. Okay? Hi everything!
Okay guys, so ngayon tapos na tayo mag-edit and ready to upload na sa ating social media account. I hope you've learned something new today, and please like my Facebook page ralph.tv and follow me on Instagram ralph.tv. And guys, kung may magustuhan kayong post sa aking social media account, please comment down below. Ituturo ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Okay? See you next time! Hi everything!